sa BFAR, ay mayroon tayong fishing gears, paraphernalia na 1.27 million. Fish vending equipment na nagkakahalaga ng 75,000 pesos. Mayroon din fertilizer discount vouchers mula sa Department of Agriculture na nagkakahalaga ng 31,086,200 pesos. Rice Farmers Financial Assistance na may kabuang halaga ng 39,299,650 pesos. Kasama din sa ipapamahagi ng DA ang isang organic dairy production, fuel assistance to farmer projects mula sa DA na may kabuang halaga ng 1,921,500 pesos. Naman sa PCIC, mamimigay tayo ng mga tseke na may kabuang halaga ng 141,711.87 pesos. Mula sa DA Agricultural Credit Policy Council, mayroon tayong tseke na may kabuang halaga ng 25 million pesos para sa mga lending conduits. Mula sa Department of Labor and Employment, mayroon tayong ipapamahagi na Certificates of Eligibility at mock checks na may kabuang halaga ng 890,000 pesos para sa mga benepisyaryo mula sa Nueva Ecija at Aurora. Naman sa Technical Educations and Skills Development Authority, mayroon tayong ipapamigay ng mock checks para sa mga scholarships ng mga taga-probinsya ng Aurora na may kabuang halaga ng 2,226,000 pesos. Department of Social Welfare and Development ay mamamahagi ng kabuang halaga ng 100 million pesos para sa mga benepisyaryo ng AKAP sa probinsya ng Aurora. At ngayon, ating pong natutunghayan ang ceremonial distribution ng Pangulo para sa mga benepisyaryo ng AKAP ng Department of Social Welfare and Development.
Maraming salamat po, mahal na Pangulo, at congratulations sa lahat ng ating mga beneficiaries. Muli, mga kababayan, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr.